Good evening mga boss. Karon ipapakita ko ninyo ang malaking baha busing dito sa amin. Gikan ako sa work. Let's go. Grabe yung baha mga boss. Lulunok na boss. Mga boss. Ayan o. Ang daming na trap dito. Chicks mga boss. Di madaas motor boss? Ha? Di madaas motor? Ha? Lahom kayo? Matay no? Lumos na makinla no. Or gapon ito gapon na kan ito. Nanir gapon. Dito si Tio no? Si Tio? Oh. Ay Mga boss, maayong gabi kaninyong tanan, maayong gabi. So, kakarating ko lang gikan sa work mga boss. Nakita nyo naman kanina yung pagbaha. Nakairita talaga mga boss. Ang laki ng ang baha dito sa syudad Cebu City. So, yun lang mga boss kasi magluluto pa ako. Nagugutom na ako mga boss. At maraming salamat sa iyong pagpapanood kanina sa akong live video. Okay? Kung gusto nyo pa ng marami pang update, please subscribe my YouTube channel. Peace sayang YouTube.